Hey beauties, it's Aya, and for today's vlog, gagawa ako ng product review ng sewing machine from Shopee. So, ganito yung itsura niya, tapos nabili ko siya ng 2,000 pesos. So, bakit siya 2,000 pesos? Kasi may kasama na siyang extension tab. Pero pwede rin kayong bumili ng sewing machine na to without this, tapos yung price nun ay nasa 1,800. So, I really did my best para explain sa inyo lahat ng pwede kong i-explain. So, kung nagtataka kayo kung bakit hindi ko binili yung ganitong klaseng sewing machine, ayan, yung nasa picture na yan. Kasi ang dami kong nakikita ng reviews and feedbacks na dali daw masira and sira-sira daw yung mga items kapag nasiship na. Kaya kung gusto niyo talaga na good yung quality na bibilihin yung sewing machine, I really suggest na itong item na lang. So, please read na lang yung nasa description box kasi lahat ng information na ilalagay ko doon. So, sobrang bilis ko lang din pala siya ma-receive. Parang nasa 4 days lang na-deliver na agad sa akin. So, bumili na rin pala ako ng 50 pieces na needles. Lalagay ko na lang sa description box yung link. Make sure na bumili na rin kayo ng needles. Though, may kasama rin naman siyang 2 extra needles para lang in case na mabali. So, madalas ang question sa mga ganitong klaseng sewing machine is that pwede ba siyang sa maong? Well, ang sagot ko, yes, kasi nag-try na akong magtahi ng maong jeans. So, ngayon magpo-proceed na tayo sa details nito. Ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano maglagay ng thread. Ayan, so may step naman na naka-indicate. Sundan lang natin.
ganito naman mag-insert ng bobbin. And dito naman yung foot pedal niya. Ilalagay lang natin dito. May nakasulat naman dito na foot pedal. And dito naman yung adapter niya. So once na nakasaksak na yung adapter, pwede niya nang open yung light. Ayan. So we have two ways kung paano siya may start. The first one is the matic, itong off, low and high. And the second one is manual, which is itong foot pedal. So now I'm going to show you paano mag-stitch. So the first one is, syempre kuha kayo ng tela. Ayan, tapat nyo lang sa desired place na gusto nyo i-stitch. After nyan, pull this down. So, after nyan, mamili lang kayo ng stitch na gusto nyo. Pero yung kadalasan kong ginagamit is yung number 1, which is, ayan, nakaset na siya. And kapag maglilipat naman kayo ng stitch, galawin nyo lang to. Ayan, matic na yan. So, madalas kapag ginagamit ko tong machine na to, madalas kong gamitin tong foot pedal. Pero ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano nag-work. Eto. So, i-slide mo lang to. So, halimbawa, ayan lang yung gusto mong itahe. Ang gagawin mo naman ay itaas tong hand wheel. Ayan. After nyan, akit mo to. Tapos silahin mo lang. So may mini cutter tayo dito, pero madalas kong gamitin is yung gunting na lang. So this is how the stitch number 1 looks like. So ito naman yung tinatawag na reverse button. Hindi ko siya madalas ginagamit, pero ito yung purpose niya. So, itong pagtahi kasi natin ay pababa. So, kapag once na pinush mo to, itong reverse button, mag-reverse din yung stitch niya, which is pataas naman. So, may binibin pala akong extension na tab. Ayan, may sukat yan. So, ito yung ilalim niya. Tapos, ganito lang siya ilagay. So, kung nagtataka naman kayo kung bakit may ganito, ginagamit yan pag, halimbawa, magtatahi ka ng sleeves. Ayan, kunwari, ito yung sleeves, tapos paikot mo lang siya para ma-stitch. So, ganito naman mag-refill ng bobbin. Isipin nyo na lang na wala ito naman. So, may parang edge siya dito. Ayan. Kita nyo ba yung guhit na yan? Lalagay natin siya dito. So, ngayon, ilalagay lang natin siya dito sa may edge niya. Ayan, nakalak na siya. So, pinagdikit ko muna para lang makita nyo kung paano siya mag-refill. Ayan. So, itong sinulid na to, ilalagay ko lang siya sa ilalim. After that, push nyo lang to pa left.
After nyan, i-push nyo lang tong low. So, hindi ko ginagawang high para hindi siya magbuhol-buhol. So, this is how it looks like kapag magre-refill na. After nyan, kapag halimbawa puno na yung red nyo dito, pwede nyo na siyang ulit ibalik. So ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-insert ng needle. So madalas kasing mabali yung mga needle, kaya kailangan natin na extra. So ang unang gagawin, mas maganda kasi kapag aalisin muna natin ito nasa ilalim. Press lang natin to. Ayan. After nyan, iakyat lang natin yung handwheel. After nyan, may parang ipipihit dito para malusin yung small needle. So, may proper way tayo kung paano mag-insert ng needle. May flat surface yan. Yung flat surface niyan ay patalikod. So, ito yung harap. Ayan. So, ganito siya pag ibabalik. So, ganito mag-insert ng needle. Pag halimbawa, mapuron na or pag halimbawa na puto niyo. Flat surface sa likod. Ayan. Tapos, iaangat mo lang siya. So, once na naipasok yun yung needle, dapat nasa pinakang tuktok siya. Ayan. Dapat hanggang dito, sagad. After nyan, ilock lang natin siya. After nyan, syempre, ibalik na natin. Lift up lang uli natin to. And that's it for today's vlog. Kung may mga tanong pa kayo, I will try my best na i-entertain yun. Please do not forget to like my Facebook page, give this video a thumbs up, and please subscribe me.